Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag tumingin. Hindi nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Story bear. Huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. Yan, yan. To, pick. Oh, Okay na ako. here you go. Hindi. Safe, safe. Safe, safe. Pick. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Oh, na baka magalit. Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpinan mo ko dito. Flashback. Saan ba na lang kami, bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Abi, di may pulbo? Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang. Parang malapit na. Parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl. Kurt.
Earl and Kurt. So ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha.
Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? How do you define bullying? Hindi mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yung nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April, since
24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24. Okay, always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday? Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chin? Kasi yung kick-off. Yung Ah. kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... Wala. No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman. Na naman. Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Anong ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. wala. Mara. Kami. It's okay. It's not offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akala lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Paano nakakatawa sa sinabi ko, dude? Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano na nangyayari? Parang or And sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano. Kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon mo now, patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. that's bullying. Kasi gusto Hindi, mo doon ng sumusobra validation eh. eh. Alam mo, may lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, Kasi sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede been... lang Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi kita that. kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi ako. ako mama, if may mali po Okay talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because
Because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, kanina? you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Paano deserve? So ano ba, akala ko ba pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo, family. So, we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is, we want to protect this pact. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung board. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko di kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa. Ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? O like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero talaga sinabi ko. Hindi ko rin Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi kanina nung si Broski. Kaya sumasagot ako kasi. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na
puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye.
Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So, dito kita babarilin. So, ako pwede mo ako... Try muna. Ha? Metro's #1 Love Radio Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan, wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak, ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Mara! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinunta mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah!
Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye, everyone! Metro's #1 Love Radio Basic! Legit to! Malaki. Gagalaki! Ay, mamag. Huwag naman ganyan. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya na mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun yung mga inubaran muna. Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi niyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto niyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganyan lang. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Hindi, Totoo ba yun? nakakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na o hinuhubaran? Hinuhubaran? Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? Pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to? Oo naman. Oo! Wag agad. Grabe naman dumakma. Ikaw hawak. Ganyan Ay, hindi mo gawa din sa'yo. Yay! Ganyan, pinakamasarap ka humawak sa lahat. CCTV pa sa taas! Aray ko. Wala! Yung kaliwa, lamasin mo yung... Wala! Ano?
to? Malaki. Gagi laki. Ang Ala. ni Joshua, sanay na sanay. Gagi. Ano namula? Ang laki. Ano na feel mo? Describe mo, Malaki. malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa ba? Hindi, dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Diba? Pasok mo sa gilid. Baka, baka ma-child abuse ako dito. Baka child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala tulog yung attorney. Pasok Ano mo ba? ang kapay mo. Pataas ah. Pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano yung Ay, huwag na mong ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, huwag ba rin? Oo, hubarin. Sige, gawin mo. Parang Game. saging ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang daw. Bakit sa gitna? Bakit mo inakal gitna? Wala ka sa gitna. Pataas, pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Ano? Anong na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay. Tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o inubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya pa alam yung tanong, yun ang gusto ko. Gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag naubad. Ay, nanginit na panahon ngayon. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? sana Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na, kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Oh my God, may itsura rin. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yeah! Sanay na sanay. Oh, sarap! Hindi ba ko lang? Parang birthday. Parang birthday yung ngayon, ma'am. Oo, yan. Ano pa? Ay, lamasin mo yung kaliwa. Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. Pag ganun ako sa'yo, ay puto, inanimoy kayo. Hayop, animal day routine si bakala. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige, magbabay ka na. Sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos, Pataas. Many ni. May May step stroke. ang stroke niya. Oo. Depende sa paglango yan. Depende sa baba ng tubig. paano pag maliit? Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man. Diretso agad sa ibabaw yan. Ah, Sa balikat mismo agad yan. Kasi yun.
Alam mo, ako'y nahihiya. Thank you, Mar. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasalan ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis? Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Hello po. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo ko ipaglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo.
Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oo, kaya. Basta wag mo na akong ireto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? P.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako rireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito, di ba? Kaya mo kong buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, Ma'am Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako nito ng putukan sa batilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ka, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras na muna po natin sa buong kabuluhan is already 9:23 p.m. at kasama nyo pa rin po ang 90.7 Love Radio. Mga kabiso, isang kwento po ang ating mapapakinggan ngayong araw na to na pwedeng kumurot sa ating puso. Kwento na pwede po nating kapulutan ng aral. Kaya mga kabisyo, hindi ko na po patatagalin pa. Pakinggan po natin ang kwento ng ating letter sender sa ating secret file. Dear Titan Jello at Rocky Terra, hanggang ngayon, para pa rin akong lutang sa ere. Hindi dahil sa sobrang saya ko, kundi dahil hindi pa rin ako makapaniwala na mangyayari sa akin ito. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Andoy. At ito ang aking secret file. Bata pa lang po ako, alam ko na ang realidad ng buhay namin. Mahirap kami. Single mom si mama at dalawa kaming magkapatid.
Maagang namayapa si Papa kaya si Mama lang ang nagsumika para maitawid kami sa araw-araw. Kaya habang lumalaki ako, nangako ako sa sarili ko na gagawin ko ang lahat para makaahon kami sa hirap. DJ Titan Jello at DJ Rocky Terra. Nang makapagtapos ako ng pag-aaral, hindi na muna ako naganap ng love life. Mas pinili kong tumulong kay Mama dahil alam kong marami pa kaming kailangan unahin. Nagtrabaho po ako ng mabuti hanggang sa unti-unti ko namang nababago na po ang kalagayan ng buhay namin. Nakalipat kami mula sa dati naming tinitirahan papunta sa mas maayos na apartment. Ang ate ko naman ay maagang nag-asawa at mabuti na lamang at hindi niya ipinasa sa amin ang responsibilidad sa buhay niya. DJ Jello at DJ Rocky, dahil sa mga pagsisikap ko, dumating din ang panahon na naramdaman kong pwede ko nang bigyan ng pagkakataon ang sarili kong umibig. Doon ko nakilala si Fatima, isang tsinita, maputi, balingkinitan, at mahaba ang buhok. Bago lang siyang empleyado sa kumpanyang pinapasukan ko at nagkataong magkatabi kami sa mesa. Nagsimula kami sa simpleng kwentuhan hanggang sa naging sabay na ang lunch namin araw-araw. Hindi po nagtagal. Niligawan ko siya at sinagot naman niya ako. Masaya po ako noon dahil pakiramdam ko pagkatapos ng maraming taon na pagsisikap ko, may dumating ng taong makakasama ko sa pagbuo ng mga pangarap ko. Habang tumatagal, mas nakikilala ko po siya DJ Titan Jello at Rocky Terra. Aaminin ko po na mas adventure siya kaysa sa akin at marami siyang naituro sa akin tungkol sa relasyon at buhay. 3 na kasi ang naging boyfriend niya noon at madalas niyang sabihin na ako raw ang pinakakakaiba sa lahat na naging karelasyon niya. Matinuraw ako at ayaw niya akong palampasin. Siyempre, naniwala ako. Dahil mahal ko siya. Lumaki si Fatima sa komportabling buhay kaya madalas may mga bagay siyang gustong bilhin o matanggap na hindi biro ang halaga. Kapag birthday niya, gusto niya daw ng mamahaling make-up na nagkakahalaga ng libo-libong piso. Kapag may mga espesyal na okasyon, may mga hinihiling siyang halos katumbas na ng ilang buwan kong ipon. Aaminin ko, kahit minsan hindi na po practical para sa akin, pinipilit ko pa rin dahil mahal ko siya at gusto kong maging masaya siya. Isang araw, DJ Titan Jello at Rocky Terra, papalapit po ang Pasko at tinanong ko siya kung ano ang gusto niyang regalo. Halos mapalunok ako nang marinig ko ang sagot niya. Isang second-hand designer bag daw na nagkakahalaga nang humigit kumulang 180,000 piso. Alam kong imposible na mabili ko yun. Isang pares ng sapatos ang niregalo ko sa kanya kasama ang isang liham. Ang laman po ng liham ay humihingi ako ng paumanhin at sinabi kong hindi ko pa po kayang bilhin ang bag na gusto niya. Ngunit nangako akong kapag dumating ang araw na kaya ko na, ibibigay ko yon
sa kanya kahit hindi niya po hilingin. Humiti naman po siya ngunit pagkatapos noon, parang may nagbago. Unti-unti siyang naging malamig. Hindi na siya ganoon kasaya kapag magkasama kami at pakiramdam ko ay may pader nang namamagitan sa amin. Dahil natatakot ako mawala siya, sinubukan kong bumawi. Pagsapit ng Valentine's Day, nag-ipon ako at bumili ako ng bag na matagal na niyang gusto. Nang matanggap niya iyon, tuwang-tuwa siya at niyakap niya pa ako. Akala ko maayos na ulit ang lahat. Akala ko sapat na ang pagmamahal at pagsisikap ko para manatili siya. Pero nagkamali ako. Habang abala ko sa pagpapasaya sa kanya, may mas mabigat akong problemang kinakaharap. Si mama po ay madalas nang nagkakaroon ng masamang pakiramdam. Madalas niya na po daw nararamdaman na nanghihina. Nakita ko rin po kung paano siya magsuka at namamayat na po. Sobrang nag-aalala na ako sa kanya at kikinento ko yun kay Fatima. Ang inaasahan kong konting pagdamay o kahit alok na samahan ako sa ospital, wala po. Deadma. Ang sagot niya lang po sa akin, sagutin mo. Dalhin mo sa ospital para ma-check up. Nagulat ako sa pagiging malamig ng reaksyon niya. Tinanong ko ulit kung pwede niya akong samahan ngunit sinabi niya marami pa raw siyang kailangan tapusin. Hindi ko na po siya pinilit pero doon nagsimula mabuo ang kakaibang pakiramdam sa akin. Good evening mga kabisyo, good evening po sa lahat ng mga nakatutok ngayon sa atin sa 90.7 Love Radio. Bago ang lahat mga kabisyo, nais ko lang po kayong imbitahan sa aming darating na Hatid Saya Concert. Siyempre po, gaganapin po yan sa San Juan Wata Wata Festival. Asahan nyo po na nandyan po kami mga kabisyo. At bukod po dyan mga kabisyo, makakasama po namin dyan si Jojo Mendres, Naiba, at syempre, ang icon na, Aegis po mga kabisyo. At hindi rin po magpapahuli ang aming napakabuting sponsor. Napakasaya po namin dahil dumating po ito sa buhay namin. At nagpapasalamat po ako sa aming boss
na si Boss Nanay, Mama, ano pa ba ang tawag ko dito? Inang Kumikinang Ina, Nicole Liala, maraming salamat po sa iyo. Dahil sa iyo, nagkaroon po kami ng gold mine. Alam niyo po ba ang gold mine, mga kabisyo, ay farm to market and now available na po for franchise. Ayan po. Ano pong name mo? Babatiin kita dito on air. Ayan. Drop mo lang dyan. Birthday ko yan, DJ Titan Jello. Ayan. O, punta ka dun. Huwag nyo naman po ako ma-prank. Sana. Huwag naman. At bukod po dyan, mga kabisyo, nagpapasalamat po tayo sa Astron dahil sulit ang appliances at may kampante ka pa na gamitin araw-araw dahil ang Astron alagang maaasahan mo. Ulitin ko lang po, mga kabisyo, ang Astron ay alaga maaasahan mo dahil ako po, yung lutuan po namin sa bahay, Astron po yun, ang tibay. Yung aircon ko ngayon, Astron po yun, tibay. Kaya ang Astron alagang maaasahan mo. At nagpapasalamat din po kami syempre sa Birch Tree. And bukod dyan sa Protect po, ang Protect ay freshness every day. Ayan po. Kita-kits po tayo sa Wata Wata Festival sa San Juan on June 20, 2026, Saturday. At nandun po tayo, magkamustahan po tayo. Maraming salamat po. At sa mga kabisyo po natin na gusto pong laging updated sa aming mga programa Mondays to Sunday, mga kabisyo, maaari po kayong mag-download po ng Love Radio app. Available po yan sa Google Play Store and Apple App Store. So mag-download lang po kayo, mga kabisyo, para anytime, anywhere, pwede nyo po kaming mapakinggan. Ayan po. Pakita naman natin kung paano dito. Dudut. Meron yata yan eh. Labas natin. Ayan po. Download lang po kayo sa Apple App Store at Google Play Store. Ayan po. Ang ating Love Radio app. Alam nyo po ba, mga kabisyo, kapag Saturday, Sunday, madalas po, wala po talaga kaming online na ganito. Sa Black app, Blue app, at syempre sa YouTube. Pero ang kagandahan po, mga kabisyo, kahit hindi ka po na nakabiyahe o naka-tune in on air, basta meron po kayong Love Radio app, mapapakinggan nyo rin po kami dyan. At yung mga trending po namin, mga kabisyo, ng mga videos na gusto nyo pong makita at mga contents, nandyan din po, mga kabisyo. Maraming salamat po sa inyo. Maayong gabi sa imo tanan, sa lahat po. Sa lahat po ng mga kabisyo natin na nakatutok ngayon, maayong gabi po.
putol yun. Bakit naputol? Anong nangyari? Mamuhimutin pag-ibig sa akin na iyong pinadama. Putol ng puso. Kahit ano po ma'am, hindi ko rin masab. Pwede rin pong coffee. Pwede rin pong kung ano po yung pasok po sa inyong bukal na puso. Kahit ano po ma'am. Si Rocky na lang po tanungin nyo kung ano po yung kay Rocky, ganun na lang din po sa akin. Kung ano po yung nasa puso ninyo, gusto nyo pong bilhin, go lang po. Hello ma'am Tonet, magandang gabi po. Pintig ng puso, wag mong itago sa
Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Mga kabisyo, paano kung buong buhay mo inuna mo ang pamilya mo para mabago ang buhay ninyo? Lahat ng pangarap mo ay tinaya mo para makaahon sa hirap. At nang dumating na yung panahon para piliin naman ang sarili mong kaligayahan, may nakilala kang tao. Natagpuan mo yung tingin mong tamang tao para sa'yo. Pero ang katanungan, tamang tao nga ba ang taong hindi kayang intindihin ang kalagayan mo? Tamang tao nga ba na ang sarili niya lang ang iniisip niya? Yung tipong akala mo, pagmamahal ang hinahanap niya. Pero presyo pala ng mamahaling bag ang gusto niya. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang kwento ni Andoy. Sa unang bahagi ng kanyang kwento, nakilala po natin siya bilang isang lalaking lumaki sa salat na buhay. Ngunit may pusong punong-puno ng pagmamahal at sakripisyo. Mula sa pagtulong sa kanyang inang, ginawa niya rin po na maging maayos ang kanyang sariling buhay. Sinakripisyo niya ang kanyang love life para lang makapag-ipon at masuportahan po ang kanyang nanay. At dumating na rin po ang araw na may nakilala po siya na isang binibini. Naitago po natin sa pangalang Fatima. Ang babaeng nagbigay kulay sa kanyang mundo, ngunit mga kabisyo, ang tanong, hanggang saan nga ba ang kaya nating ibigay para sa taong mahal natin? Kapag ba mahal mo, kailangan bang ibigay kahit ano? Kapag mahal mo ba, kaya mo bang ibigay ang mga bagay na hindi mo naman na dapat talaga ibigay dahil para lang masabi na mahal mo ang isang tao? At paano kung habang ginagawa mo ang lahat para lang mapasaya siya, unti-unti naman pala lumalayo yung taong minamahal mo? Kaya mga kabisyo, pakinggan po natin ang ikalawang bahagi ng storya ng ating letter sender sa Secret Files. DJ Titan Jello at DJ Rakitera. Habang lumilipas sa mga araw,
Napapansin ko lagi siyang may kachat. Palagi siyang nakangiti habang nakatingin sa cellphone at parang may bahagi ng buhay niya na hindi ko na alam. Hanggang sa dumating ang araw na tuluyan niya akong iniwanan. Walang mahabang paliwanag. Walang matinong pagtatapos. Basta na lamang niyang tinapos ang lahat ng mayroon kami. Nasaktan ako pero pilit kong tinatanggap dahil wala naman akong magagawa. Ilang araw matapos kaming maghiwalay, nakita ko ang isang post niya sa social media na nasa Singapore siya. Nagtaka ako kung sino ang kasama niya dahil alam kong wala naman siyang binanggit na biyahe noon. Pagkalipas po ng isang linggo, nasagot ang tanong ko. Nag-post po siya ulit at sa pagkakataon na iyon, kasama na niya ang isang banyagang lalaki. Nakangiti siya, masaya at halatang komportable sa piling nito. DJ Titan Jello at DJ Rakitera, dun ko po naunawaan ang lahat. Kaya pala siya lumalamig. Kaya pala parang wala na siyang pakialam sa mga problema ko. Kaya pala napakadali para sa kanyang iwan ako. May iba na pala siyang pinili. At ako naman, buong panahon na iyon ay abala ako sa pagbibigay ng lahat ng kaya ko. Ako ang lalaking nag-ipon para sa mga gusto niya. Nagsakripisyo para mapasaya siya at handang ibigay ang lahat ng mayroon ako. Pero sa huli, hindi pa rin pala yun sapat. Minsan iniisip ko pa rin na sana hindi ko na lang binili ang bag. Sana itinabi ko na lang ang perang iyon para kay mama o para sa sarili ko. Pero DJ Titan Jello at DJ Rakitera, wala na. Tapos na ang lahat. At wala nang mababago pa. Ang natitira na lamang ngayon ay ang aral. Aral na hindi ko malilimutan at babaunin ko sa aking biyahe. Aral na hindi lahat ng mahal mo ay mamahalin ka rin sa parehong paraan. At hindi lahat ng sakripisyong ibinibigay mo ay may kapalit na katapatan. Masakit man tanggapin. Pero kailangan ko nang magpatuloy. Kailangan kong unahin ang pamilya ko, lalo na si mama. At ibalik ang pagmamahal na matagal kong ibinigay sa taong hindi naman palang handang manatili sa buhay ko. DJ Titan Jello, DJ Rakitera, at mga kabisyo. Muli, ako si Andoy. At ito ang aking Secret File. Metro's #1 Love Radio Basic. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim,
pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba naman kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag ka tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan, kaya na. Okay na, ako na. My turn. Okay. Okay. Get, get. To, pick. Oh, Okay na ako. there you go. Hindi. Safe, safe. Let's save, save. Safe. A few inches later. Ito na lang, ito na una eh.
Hip na? Ay nako, ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na ba magalit? Hindi ka lasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinamsampinan mo ko dito. Flashback. Saan ba na ng gummy bear, bay? Hindi ba maalat? Ha? Hindi maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo ng video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 Legal. lang. Wala sir. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Bicolano? Then next question.
Single ka. course! Wait lang, oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio Basic Kim Chino Kimchi Chino Upa Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyon na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the... Pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang kabuuang storya ng ating letter sender na si Andoy. Si Andoy na mapagmahal sa pamilya. Piniling unahin na muna po ang kanyang pamilya kesa po ang kanyang pangsariling buhay. Isinantabi niya muna po ang kanyang buhay pag-ibig para masustentuhan o makapagbigay po sa kanyang inang. Lumaki po kasi si Andoy at ang kanyang kapatid na may single parent. Nanay lang po niya ang tumayong bilang nanay at tatay sa kanilang tahanan. Pero hindi po yun naging hadlang para kay Andoy. Si Andoy po ay nagsumikap at nagtapos ng pag-aaral upang masustentuhan niya po ang kanyang pamilya. At nung siya na po ay nakaipon at nakatulong na po, naisipan niya na maghanap na ng taong mamahalin niya. Pero kung gaano nga po katapat at kabuti ang puso ni Andoy, mukhang hindi po siya swerte sa buhay pag-ibig. Dahil meron po siyang natagpuan na isang babae na ibigay mo na ang lahat pero hindi pa rin sapat. Pinilit ni Andoy na maibigay ang lahat ng hilig. Pinilit ni Andoy na mapunan po ang mga hinihingi ng kanyang partner.
Pero matapos-tapusan po na maibigay niya ang lahat, naganap pa rin to ng iba. Dito po natin makikita mga kabisyo na yung masakit na katotohanan ng pag-ibig. Na meron kang taong makikilala na ibibigay mo ang lahat. Magsasakripisyo ka, pero kailanman hindi niya kayang ibalik yung tapat na pagmamahal mo. Alam mo kabisyo, may mga makikilala talaga tayong tao na kahit anuman ang sakripisyong ibigay mo, hindi nila na-appreciate yun. Hindi nagmamatter sa kanila yun. Bakit? Kasi hindi po totoo yung pagmamahal na inaalay nila sa'yo. Ang tunay na pagmamahal, kabisyo, ay walang materyal na kapantay. Ang totoong taong nagmamahal, maging mahirap o ano man ang estado mo sa buhay, ay handa kang tanggapin at mahalin at yakapin. Kabisyo, masasabi mo bang tunay ang pagmamahal mo ngayon? Kung nandyan lang siya kapag meron ka. Masasabi mo bang tunay yung taong kasama mo ngayon? Kapag meron ka lang, dun lang siya masaya. Sabi nga daw mga kabisyo, ang pagmamahal daw po ay masusukat natin at malalaman natin sa oras na walang-wala ka na. At sa panahon na napakagulo na ng sitwasyon mo, pero yung taong minamahal mo, patuloy pa rin niyayakap ka at sinasamahan ka. Kaya mga kabisyo, naway may aral po tayong natutunan sa kwento ng ating letter sender ngayong gabi na to. Laging tandaan, sa libo-libong tao dito sa mundo, kapag natagpuan mo yung taong handa kang samahan sa pinakamahirap na sitwasyon mo, pag-ingatan at pahalagahan mo yan. Dahil mahirap matagpuan yung taong tunay at tapat magmahal. Kung may mga kwento po kayo mga kabisyo, maaari po kayo magpadala sa rakitera@gmail.com. Malay mo may isang umaga o may isang araw, kwento nyo na po ang aming binabasa. Muli ang handog ko pong awitin sa inyo. It's a beautiful song by Sam Concepcion, Pakisabi na lang. Sa lahat po ng mga super driver natin ngayon at mga biyahe, ingat po kayo. Once again, kasama niyo po ang 90.7 Love Radio. Metro's #1 Love Radio. Basic. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yung nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon.
Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara- Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. meron siyang ganap. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chin? Kasi yung kick-off. Yung Ah. kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... Wala. No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman. siya sinabi? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Anong ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may... Wala. Mara. Kami. It's okay. It's not offensive. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para namang... Pwede sa... Akara lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Parang nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. attacking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang or And sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Yes. Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano. Kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May nag-send live? ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. that's bullying. Kasi gusto Hindi, mo doon ng sumusobra validation eh. Broski. Oh my Alam mo, God. ngayon lang kita nakita nag-alit. Hindi ma'am eh. Oo, Kasi oo. sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede lang Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi kita that. kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay.
I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi ako. ako mama, if may mali po Okay talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yung nireklamo ko No, kanina. you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Parang deserve. That's So ano ba? because Akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo, family. So, we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is, we want to protect this pact. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung border. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa. Ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! Pero totoo lang sinabi ko. Hindi ko Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pala mag-ano. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi may ganun si Broski. Kaya sumasagot ako. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Pick. Oh, no. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsin. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha
Hindi, sa mukha, yan. Baliktad! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa mukha. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Misty Kuliala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng tita maximum. Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Bahala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinunta mo ang best friend ko. Pag nilalabasan.
Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo, best friend, habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic? Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gagi laki! Ay, mama, huwag naman ganyan. Oh no! Wala! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun eh, yung mga inubaran muna. Ah! Eto na! Sige, di ba ito yung gusto nyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi nyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto nyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganun lang. Oh, yeah. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas ha. Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, sakto lang. Okay.
Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Ano gusto mo? Hubad na o hinuhubaran? Hinuhubaran. Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay, di ba gusto nyo to? Pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to? Oo naman. Oo, wag agad. Grabe naman dumakma. Ganyan ang hawak. Ganyan naman. Ay, di mo gawa alis. Yay! Sarap. Yan, pinakamasarap ka humawak sa lahat. CCTV pa sa taas. Aray ko. Wala. Yung kaliwa, lamasin mo yung Wala. Ano? Legit to. malaki. Gagi laki. Ang Wala. galing ni Joshua, sanay na sanay. Gagi. Ano mula na mo? Ang laki. Ano na feel mo? Describe mo. Malaki. Malambot. Malambot. Anong favorite part mo? Yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa ba? Hindi, dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Pasok mo sa gilid. Baka, baka ma-child abuse ako dito. Baka child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala tulog yung attorney. Pasok mo ang kapay mo. Pataas ah. Pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano ba yung Ay, ma'am, huwag naman ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, hubarin. Hubarin. Sige, gawin mo. Para Game. sa akin ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang na. Bakit dyan sa gitna? Bakit mo inaakal gitna? Wala sa gitna. Pataas, pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Ano? Anong na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo lang dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay. Tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o inubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya paalam yung tanong, yun ang gusto ko. Gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag naubad. Ay, nanginit na panahon mo yun. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? Sana all. Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na, kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Umanyak mo yung tsura niyo. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yeah! Sanay na sanay. Oh, sarap! Hindi bakla. Parang birthday. Parang birthday mo yun, ma'am. Oo, yan. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya.
Lagi mo Daily ginagawa? routine ko na siya. Daily routine. So, ganun ako sa'yo. Ay, puto, nanimay kayo. Hayop, animal day routine si bakla. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Sige, magbabay ka na. Thank you for, sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos? Pataas. Many ni. May stroke. step, may stepping stroke niya. Depende sa paglango yan, depende sa baba ng tubig. Paano pag maliit? Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man, diretso agad sa ibabaw yan. Sa balikat mismo agad yan kasi yun. Alam mo, ako'y nahihiya. Thank you, Mar. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin
Kausapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo, mahal mo ko. Dali. Diba, sabi mo lang, mahal ko po. O, si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo, handa mo ko ipaglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya ko buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? B.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Huwag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako nireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito, di ba? Kaya mo kong buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako dito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ka, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Huh? Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Ano? PCH na po siya, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa AFAM. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh.
siya payat, okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo. Ayan, nagmamahalan kami. Kawin ka sa camera. Ay, sorry na 30. Hello? Andito ako sa may Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka mo, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? Pwede ka lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Dali. Sabi mo. Sabi mo lang, mahal ko siya. Dali lang. Dali. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Sige na ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo kumayaway ka sa camera. Kawai, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, sa may kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba ako ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ang pangalan mo, kuya? Bonjing po. Bonjing? Ano kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon na ba ako? Oo, 60 na to pero parang 45, oh. Mahal po ako nito, ma. Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal po yung anak niyo. Oo. Nakahal po ako, kaya nabibigay ako eh. Mahal po yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Pakakasal lang po yung anak niyo, kahit sa simbahan. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing, mahal mo din ako? Mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, single. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. Ay, paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera ko. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin
ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan pa naman kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag ka tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, ako na. My turn. Okay. Okay. Yes, yes. To, pick. Oh. Here you go. Safe, safe. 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 A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Safe na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito.
Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na ba magalit? Hindi ka lasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpiran mo ko dito. Flashback. Sarap pa na ng gummy bear, bay? Sarap pa naman tayo. Abi, Hindi ba maalat? ha? Hindi maalat? Abi, di may pulbo? Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo I-hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman Mas pinainit. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sekretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio, oras na muna po natin mga kabisyo ay is already 11:18 p.m. Kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. At ito po ang ating programang Top Secrets. Mga kabisyo, hindi ko na po papatagalin pa dahil nasa kabilang linya na po natin ang ating top secret caller. Kilalanin at alamin po natin kung ano po ba ang kanyang kwento ngayon. Good evening. Good evening po, Titan Jello. Kamusta na po kayo, ma'am? Okay lang po. Ano pong pinagkakaabalahan nyo sa buhay, ma'am? Isa po akong OFW. Isa po kayong OFW. Saan po kayong bansa, ma'am? Sa Singapore po. Singapore. So ngayon, ma'am, nasa Singapore po kayo, tama? Yes po, DJ Titan Jello. Okay po. From Singapore, itago natin sa pangalang Hanika po. Hanika. Ilang taon na po kayo, ma'am? 37. 37, Hanika, at nasa Singapore. Ano ang top secret mo? Ang top secret ko po ay mali po ba yung naging desisyon ko sa buhay? Ang top secret nyo po ay mali po ba yung naging desisyon ninyo sa buhay? Ano po ba naging desisyon ninyo, ma'am? Ang naging desisyon ko po is balikan po yung dati kong ex. Balikan po yung dati ninyong ex. Pwede nyo po ba kaming bigyan ng kwento kung sino po yung dati ninyong ex
At yung pagbalik nyo po ba sa kanya, in relationship po ba kayo yun? Kwentuhan nyo naman po kami, ma'am. Para malaman din po namin kung tama po ba yung naging desisyon ninyo o mali po. To make story short po kasi is nasa relasyon po ako that time. Pero yung nung naging kami nung ex ko before is nagkaroon po kami ng anak, which is babae po. So dati po kasi is nasa Dubai na po ako noon. Pero before ako nag-Dubai is kami po nung tatay ng anak ko. Okay. Dalawa po yung anak ko nung time na yon, which is anak ko po yun sa pagkadalaga yung lalaki. Tapos yung babae, which is yun yung ex. Anak namin po. Ito yung nakikipagbalikan sa'yo. O ikaw ang nakikipagbalikan. Gusto mong balikan. Tama ba ako? Hindi po, DJ Tantangelo is nagkabalikan na kami this time. Okay. Yes po. To make story short po is parang di ko alam kung tama po ba yung nagawa ko na balikan siya. Yun po ba ang tinatanong ninyo? Yes po. Kasi po is may big problem po kasi talaga ako this time. Tapos yung anak ko po kasing eldest ko is nakabuntis po kasi siya. Nabuntisan niya na po yung girlfriend niya ngayon. Ilang taon? 17 po. Yung eldest mo? Yes po, lalaki. Tapos? So, nung time na yon, nung nalaman ko po na nabuntis na yung girlfriend niya, nasa point po talaga ako na depressed, stress. Hindi ko po alam kung sisisihin ko po ba yung sarili ko, kung anong nangyari sa akin, ganyan. Ang sa akin lang kasi is yung moral support sa husband ko. Kasi hindi kasi niya yung masyadong nafe-feel yung hurt kasi nga hindi niya yung tunay na anak, which is parang niya lang, anak niya lang kasi anak ko. Parang ganon. Ano po bang sabi niya sa'yo nung sinabi mo po nakabuntis yung anak niyo? Sinabi naman niya na andyan na yan. Wala na tayong magagawa. Pero madaling niyang sabihin yung hayaan mo sila. Pinasukan nila yan. Lumabas sila. Parang ganon. Which is ang sa akin, iniintindi ko na sinasabi niya yun sa akin kasi nga wala siya sa punto na magulang na nasaktan, na disappoint. And ito pa yung pinakamasakit. Sumabay pa siya na inaway ako, which is siya yung karamay ko dapat kasi nagpakasal kami, nagpangako kami sa isa't isa na ups and down, kung ano man yung problema, kasama ko siya. Pero wala eh. Ang pinakamasakit na sinabi niya sa akin is, problema ng iba, poproblemahin ko. Ano ka? Kapal ng mukha mo? Sasabihin niya sa akin. So sabi ko, dumating ako sa point na parang nasabuyan ng alam niyo yung malamig na tubig. Sabi ko, anak ko yung pinagsasabihan niya ng problema ng iba. Di ba po? Kaya, hindi ko alam kung tama po ba na bumalik ako sa kanya. Sa sama ng loob ko, DJ Tantangelo, is nasabi ko sa kanya na sana pala hindi na kita binalikan. Sana pala hindi na ako nagpakasal sa'yo. Tapos magpo-post pa po siya na isa kang malaking pagkakamali. Ang daming nagsabi sa akin, sinong kaaway ng asawa mo, sinong pinagsasabihan niya na malaking pagkakamali.
Sakit-sakit para marinig sa akin. Wala man lang siyang moral support na sabihin niya sa akin na, "Oh, asawa ko, nasa malayo ka. Isipin mo na lang yung sarili mo, ako na lang bahala sa kanila." Mas okay pa nga yun, 'di ba? Kaya ang ginawa ko, this time po binlock ko siya lahat sa social media para gusto ko ng faceful and then processing sa sa acceptance na nangyari sa anak ko. Hello, ma'am? Yes po. Okay ka lang? Okay lang po. Okay, ma'am. May gusto ko pa po bang sabihin? Wala na po. Okay. May gusto po ba kayo marinig sa akin? Advice lang po. Okay, ma'am. Ma'am, bago po ako mag-advise, may mga katanungan lang ako sa iyo, ma'am. Gano'n po kayo katagal neto nung asawa mo? Actually po kasi, pinutol ko po kasi yung storya ko kanina. So, yung ex ko po kasi na yan is nung time na nasa Dubai po kasi ako, meron po kasi akong karelasyon na lesbian. Okay po. And then, umuwi po kami ng Pilipinas. And then, nagpakasal po kami ng Baguio. Okay, so iniwanan mo itong lesbian na partner mo sa ibang bansa, tapos sumama ka dito sa ex mo ngayon. Nung nalaman po kasi niya na nasa Pilipinas na po ako ni ex, pumunta po siya ng bahay. Parang ginamit niya yung anak namin para makabalik siya, ganyan. Which is that time is December. So sabi niya sa akin, gusto niya na makasama daw yung daughter namin. Ma'am, medyo So, nalulos lang ako paumanhin po . So yung nasa ibang bansa ka, ma'am, meron ka pong partner na lesbian. Sino po na una? Yung ex mo ngayon na may anak kayo, ma'am? Or yung lesbian? Yung anak ko po, may anak po kami. Okay. Yung ex ko po. Ang tanong ko asawa po ko sa inyo ngayon. kanina, okay ma'am, nilabas na po natin yung lesbian, ma'am. Ang tanong ko lang po sa inyo, gano'n na po kayo katagal nito nung guy? Nasa na po, kung hindi po kami nag-break ng 5 years nung nasa Dubai ako is 14 years na po sana kami. 14 years. So, nabawasan ng 5 taon. So, it means 9 years lang po kayong nagsama. Yes po. Okay, gets. Ilang taon na po ang anak ninyo? Yung anak niyo po mismo, 12. 12 years old, ma'am. So, ma'am, yung naghiwalay kayo, ilang taon po yung bata? 1 year and 3 months po. Tapos nakakilala ka po ng lesbian at 5 taon po kayo nagsama sa ibang bansa. Hindi po, single po ako ng 1 year and a half. And then, nakilala ko po siya through social media sa cousin ko kasi nasa Italy po sila. Ilang years po kayo nagsama ng lesbian? 5. 3 years. 3 years. So, yung ilang taon, ano nangyari? Single ka lang po? 1 year and 3 months po. Okay. So, yung pag-uwi mo dito, iniwan mo na yung lesbian agad kasi binalikan ka ng ex mo? Yes po. Naipagbalikan ka naman? Kasi nung time na yun, parang ayoko na maging makasarili sa anak ko. So, sabi ko, what if, marami pong what if that time. What if kung balikan ko siya, makumpleto yung family ko. Which is nangyari naman po nung time na binalikan ko siya. Nagpakasal kayo sa Baguio, yun ba yung binabanggit mo? Hindi po. Yung ex ko po.
Oo nga Kasi po, po, ma'am. Yung ex nyo nga po. Pag-uwi mo yung, po dito ng yung ex Pilipinas, ko po binalikan na nyo po yung 9 ex na may years. anak. Yung ex mo, ma'am, yun po yung may anak kayo, di ba, ma'am? Yes po. Yun po yung nagpakasal kayo. Kakapakasal lang po namin. Okay. Saan kayo kinasal, ma'am? Sa ano po, February 14. Hindi nga po. Saan nga po kayo kinasal, ma'am, na lugar? Dyan po sa Pilipinas. Oo nga po. Sa Baguio, ito po ba yung tinutukoy ninyo na Baguio? May na-mention po kayo kanina eh. Si ano po yun, si lesbian po yung Baguio. So, nagpakasal kayo nito ni lesbian? Yes po. Sa Baguio? Yes po. Tapos kinasal ka din dito sa sa lalaki na to nung ex mong may anak kayo. Yes po, DJ Titangelo. Saan kayo kinasal nito, ma'am, nung lalaki? Luzon po. Sa Luzon. So, okay, 2 beses kayo nagpakasal, hindi ba to bawal? Hindi naman po kasi hindi naman po ano yung sa una eh. Anong hindi sa Hindi totoo yung una nyo, nakasal? Netong may anak ka? Hindi po, kasi po yung una kay lesbian po yun. So, mas nauna mong, okay Mas naguguluhan. nauna Ma'am, pong wedding ma'am, ako yung- na, ma'am. Ayusin ko na. Ako na. Naguguluhan po ko sa inyo, ma'am. Paumanhin at sa lahat po ng mga nakatutok sa atin ngayon, ako na po mag-aayos ng kwento ninyo, ma'am. Okay. Yes po. Ang una mo nakilala, itong tatay ng anak mo na 12 anyos na po. Tama, ma'am? Yes po. Pero ang una mong pinakasalan, itong si Lesby. Yes po. Okay. Tapos, walang bisa yon dahil nga lesbian po siya. Opo. So, ang may bisa po yung pagpapakasal ninyo nung tatay ng ikalawa mong anak. Opo. Okay, malinaw, ma'am. Nililinaw lang natin, ma'am. Naguluhan din kami, ma'am. Naguluhan din po ako, ma'am, kung sino po yung kinasal sa inyo na binabanggit mo sa Baguio. Sorry. Opo, ma'am. Wala kasing pangalan, ma'am. Pero anyway, yun nga, ma'am. Gusto ko malaman, ma'am, kamusta? Ilabas na natin si lesbian, mama. Wala na po siya sa picture. Gusto ko malaman, ma'am, kamusta po etong tatay ng ikalawa mong anak? Kamusta ba siya? Provider ba siya? Anong klaseng ugali? Sa 9 na taon ninyong pagsasama, kamusta po ba itong lalaki na to? Family figure lang naman po siya. Tapos mapagmahal naman po siya sa mga anak namin. Yun nga lang po, parang something sa eldest ko is parang hindi talaga niya masyadong kinikare. Okay. Hindi niya masyadong pinapansin, ganun. Yung eldest mo. Yes po. And then nung time na sinabi niya sa akin na problema ng iba, poproblemahin ko pa rin ba? Sabi niya. So, parang pinatunayan niya lang sa akin na hindi niya talaga tinuring na bilang anak yung eldest ko. Okay. Pero nagpo-provide siya, di ba? Yes po. Pag May nagbigay, trabaho naman po siya. okay, pag nagbibigay naman siya sa'yo, di ba, damay din yung eldest mo doon? Yes po. Pero sa pagdidisiplina, ayaw niya po mangialam dun sa eldest ninyo. Yes po. Yun lang Ako naman, lang di po ba? talaga. Ikaw lang naman kasi, di ba? Pero as a Opo. provider, as a tatay, nararamdaman mo naman, di ba? Opo. Okay. Nililinaw ko lang, mama. Ayoko kasi maging one-sided dito. Porket ikaw tumawag, sa'yo na po kagad ako papanig. Di ba? Yes po. Mm-mm. Okay. Kilala na natin siya. Anong gusto mo una natin pag-usapan? Yung anak mo o itong asawa mo? Sa akin po, sa asawa ko po, kasi hindi ko po lubos akalain na masasabi niya yun. Bakit niya kailangan sabihin sa akin yun? Sinabi niya sa'yo na Na makapal mukha ko, wala akong kwentang asawa, ganyan. bakit daw makapal yung mukha mo?
Kasi nga po yung sa problema ng iba, bakit daw niya po problemahin? Which is, parang Paano mo ba dun ako dineliver sa ano, kanya? Paano mo ba dineliver sa kanya, ma'am? Yung mga bagay na, dapat kasi ikaw, manghialam ka rin. Paano mo ba dineliver? Nung time po kasi na nalaman ko na nabuntis yung jowa ng anak ko is nag-iba na yung, syempre yung pakikitungo ko muna kasi nga stress ako, walang imik ba. Basta pag tumatawag lang siya, nandyan lang siya. Tapos sabi niya sa akin, bakit daw hindi daw ako umiimik. Hindi, Oh. kumbaga sa akin, ayoko nang mag-explain. Dapat alam niya na yung kung gaano kasakit ang dinaranas ko ngayon. Nasa malayo ako, wala akong Hindi rin naman siya ibang manghuhula. Di ba? Okay, tapos gusto mo, naiintindihan ka niya na kagad dahil nga may problema kayo. Yung kumbaga palakasin niya lang yung loob ko na huwag ka nang umiyak, tama na yan. Ganun. Kaso wala eh. Inaway pa niya ako. Okay. Mas dinagdagan pa niya yung sakit, sama ng loob ko, ganun. So, ang tanong mo, dapat mo ba siyang balikan? Dapat po bang pagpatuloy? Kasi naghiwalay po kami, tas block na lahat sa social media. Okay. Gusto mo ako marinig, ma'am? Yes po. Okay. Ma'am, unang-una, ma'am, doon sa part ng anak mo, may part na tama siya eh, na nangyari na eh. Dapat pa ba nating sobrang problemahin? Isipin, oo. Gagawa ng solusyon, oo. Pero base naman sa kwento mo, ma'am, hindi naman siya naging pabayang provider ng pamilya ninyo, yung tatay. Yung sa anak mo, ma'am, bilang kasing isang lalaki, ma'am, at bilang partner mo siya, mahirap kasi magdisiplina ng isang bata na hindi mo kadugo. Re-real talkin na kita, mama. Hindi niya kasi kadugo yun, ma'am eh. Masakit sa isang tao o sa isang lalaki o sa tatay na biglang sabihin sa kanya ng bata na yun na, hindi naman kita tatay, ba't mo ako dinidisiplina? Yung tinatanong kita kanina, di ba siya nagkulang dun sa bata? Hindi naman po. Siguro dun sa parte ng pagdidisiplina, ang may karapatan kasi talaga dun, ma'am, ikaw. Opo. Mahirap kasi, ma'am, bilang tumatay yung tatay, tapos hindi naman siya yung tatay mismo yun, nasagutin siya yung bigla. Plus, mahirap din na baka hindi maintindihan yung bata eh. Na, ba't mo ako dinidisiplina? Hindi nga kita tatay. Hindi nga ako dinidisiplina ng nanay ko eh. Dinidisiplina mo. May mga ganun, ma'am eh. May mga ganun na naiisip din siguro yung partner mo kaya ayaw niya rin magsalita doon at baka masaktan niya yung bata at mas lalong lumayo. Naririnig mo ako, ma'am? Yes po. Yun ang tingin kong pinoproteksyonan nung guy. Na, bakit pa ako magdidisiplina dyan? Ikaw yung nanay eh. Dapat alam mo na yan. Kasi ayoko masira yung relationship namin eh. Magiging mali lang yan, ma'am, kung sakaling nang Google Pay itong lalaki nang walang dahilan, hindi nagsusuporta, lagi niyang kinukumpara yung anak nyo na totoo doon sa anak mo na hindi niya anak, doon po tayo magagalit sa kanya. Pero kung wala naman po siyang gano'n na pag-uugali, ayaw niya lang na masaktan itong una mong anak. Dahil iba po ang dating talaga, ma'am, kapag hindi mo kaduguan nagsalita sa'yo. Yun po iniingatan niya. Pinapaunawa ko lang po sa inyo ito ang POV ng isang lalaki lang din. At kung kunyari, ako yung tatay,
Yun po yung gusto kong ipahatid sa'yo, ma'am. Yes po. Siguro hindi lang kayo nagkakaroon ng maayos na komunikasyon, ma'am, netong asawa mo. May mga bagay kasi, ma'am, na hindi talaga namin maunawaan kung ano ba yung gusto ng babae. Ito nga lagi ko tong sinasabi kapag tinatanong ako, DJ Titangelo, paano ba malalaman ng isang lalaki yung anong gusto ng babae? Sabihin ng isang babae yung gusto niya. Hindi kami manghuhula 'Di ba? May mga action din kasi kayo, ma'am, na hindi talaga namin maunawaan. Yes po, DJ Tatangelo. ang Yung hirap. anong sa akin lang po, yung sana man lang hindi siya nakisabay sa problema na yung parang Na-trigger din siya pinalipas kasi niya sa'yo lang eh. siya. Na-trigger din po kasi siya sa'yo, ma'am eh. 'Di ba inaway mo siya? Opo. 'Di ba kung ano-ano sinabi mo sa kanya? Ang tanong ko sa'yo, ma'am, inunawa mo ba siya? Pinakinggan mo ba yung side niya, ma'am? Yes po. Anong sabi niya sa'yo, ma'am? Bago kayo mag-away. Ang umpisa kasi ng away namin is dalawa po kasi yung phone ko. So, nasa kabila po siya. Tapos, tumawag po yung isang friend ko dito sa Singapore. So, nung nag-uusap po kami, sabi kasi nung friend ko is nagkabalikan daw sila nung asawa niya. So, sabi kong ganyan, Mark din pala yung pangalan ng sabi kong ganyan. Tapos nag-react na siya. Anong Mark din pala yung pangalan ng ano mo? Ng asawa ng friend ko. Okay. Tapos nagalit na po siya sa akin. Ba't nagalit yung asawa mo? Kino-confer ko po daw yung name niya sa ibang tao. Which is doon na po yung nagsimula ng away namin. Yun lang ba yung sinabi mo? Yes po. Pangalan Yun lang? po. Na pa yung pangalan mo, same pala ng natin, kakong ganyan. Tapos bigla na po siyang nagalit na kesyo ganyan. Yun lang ba? ganito, Doon lang naputol? Doon lang ba naputol? Yung message ninyo? Kasi ma'am, hindi klaro hindi malinaw Nakikipag-usap ka doon sa kaibigan Doon na mo. kami nag-away. Oo nga, nakikipag-usap ka doon sa kaibigan mo at napag-usapan ninyo, uy, Mars, pares pala tayo ng pangalan ng asawa. Tama ba ako? Yes po, ganyan Yun na lang. ganyan. Yun lang. Yes po. Tapos Wala bigla na siyang... wala na kayong iba na pag-usapan na, Mars, yung asawa kong si Mark, ganito kasi ugali. May kadugtong yan, mga babae kayo ganyan yung kadugtong yan. Wala na po, wala. Wala na? As in, ganun lang. Tapos nagalit na siya doon? Na anong sinabi niya? Ba't mo kinukumpara yung pangalan ko sa pangalan ng iba? Ganon? Yes po. Tapos doon na kami nagkasagutan. Sabi ko parang defensive ka, parang ganyan. Anong sinasabi mo na kino-compare kita sa ibang tao? Sinabi ko lang same lang kami ng pangalan ng husband, ganyan. Ano sagot Tapos niya? doon kami nag-start nag-away. Ano sagot Tapos niya? kagabi pa daw ako nagpaparinig, ganyan. Tapos ang sabi ng nanay ko is, bakit, anong tawag dito? Parang nag-aaway kasi kami. Tapos parang sinabihan ko kasi nung time na yun na nagsabi na ako sa nanay ko dahil sabi niya, papauwi niya na daw ako. I-chat niya na daw po yung mga amo ko dito na pauwiin na lang daw ako kasi mayabang daw ako, ganyan. Porkit nasa ibang bansa na daw ako, mayabang na daw ako, ganyan. Sabi ko, ego mo na naman yung pinapairal mo ka kung ganun. Bakit tinatawag, tapos may screenshot pa nung time na binlock ko siya. Yung mga friends ko dito, pinapasa niya sa kanila, tapos yung mga friends ko, pinapasa sa akin. So, alam ko. So, nung time na yun, parang sinabi ko sa mama ko na kausapin siya na wag naman ganun.
bakit niya pinagcha-chat yung mga kaibigan ng amo ko, yung nanay ng amo ko, parang gano'n. So, parang mali na 'tong ginagawa niya. Parang tino-torture niya na yung sarili ko dito. Parang hindi na asawa yung turing sa'kin, parang gano'n ba. Parang kaaway na yung tingin niya sa'kin, which is napakababaw nung pinag-awayan namin. Ano bang sinabi niya sa mga kaibigan mo? Mga screenshot po na chat niya Sa'yo? sa sa mga amo ko. Ano sabi niya sa amo mo? Sa English po sabi niya, "Eto po yung asawa ni Rayan, gusto ko po kayong makausap," ganyan. Ano daw? Tungkol saan nga? Bitin ka kasi Pau magkwento pa eh. pauwiin na po ako, gano'n. Mm. Dahil? Kasi nag-aaway po kami, ganyan. Eh, sabi ko sa kanya, 'pag nag-aaway tayo labas mo yung mga amo ko dito. Yung problema natin, problema lang natin. Okay. Yun ang ayaw na ayaw ko sa kanya. Sobra na akong nai-stress So, every hindi time na ka nagde-day off nirerespeto ako. na? Parang gano'n, wala ng respeto sa'kin. Ta's sabi ng mga kaibigan ko, "Bakit ganyan yung asawa mo 'te? Parang di ka niya iniisip yung kapakanan mo diyan, mag-isa mo palagi. Hindi niya ba alam kung gaano kahirap mag-OFW?" Sabi niyang gano'n. Oh, pero pagbalik mo dito, nag-ayos ulit kayo? Hindi po. Nandito pa rin po ako. Okay. Masasabi mo ba na may iba na asawa mo? Kaya siya nagkakaganon? Wala naman po. Wala pa naman sa instinct ko na may iba siya. Tingin mo, anong dahilan ba't siya nagkakaganon? Ego po niya. Ego dahil? Kasi lagi niyang sinasabi sa'kin na, porket nandito na ako, porket nasa ibang bansa na ako, ganyan yung tingin mo sa'kin, parang ganyan. Sabi ko, "Bakit ganyan yung sinasabi mo palagi? Nandito ako, umalis ako para sa pangarap natin, para sa mga plano natin, ganyan. Para sa mga anak natin." Ano ba nasabi mo sa kanya? Ba't niya nasabi yun? Na nag-iba ka na? May nasabi ka ba na, ayaw mo kasi magtrabaho, kaya ako nagtatrabaho? May ganun ba? Wala po, wala. Ano lang? Parang sa sama ng loob ko lang nung time na Ano sana nga, hindi na kita sabihin mo, hindi rin ako manghuhula, binalikan, Ma'am gano'n. Hanika. Sabihin mo yung... Sabihin mo kasi, rektahin mo ako. Ano bang masasakit na sinabi mo dun sa lalaki? Hindi natin ito mariresolve ba kasi? Ang sabi ko lang po, DJ Tantangelo, is sana hindi na kita binalikan. Gano'n. Dahil? Nasabi ko sa kanya. Kasi okay na ako dati, tapos bigla kang sumulpot, ganyan. Ano sagot niya? Ayun, wala daw akong kwentang asawa. Wala siyang work o meron? Meron po. Pero na-mention mo naman kanina, maayos siya, di ba? Opo. Yun nga lang po kasi ang mahirap sa kanya pagka nagagalit, kung ano-ano po yung masasabi niya na kahit di ka niya sinasaktan physical pero sa emotional, as in tad-tad ka talaga. Okay. Doon ako nade-drain sa kanya, parang yung energy ko ubos na sa kakaintindi sa kanya. Every time na lang na sabi ko magde-day off ako, sana maintindihan mo, gusto kong tumawa ng malakas sa araw na 'to, pero still pa rin tawag na siya ng tawag, hindi nakakaintindi. Which is ako na lang tatawag sa'yo, wala naman akong kasamang iba, si ganito ganyan lang yung kasama ko, ganyan. Magtiwala ka lang sa'kin, gano'n. Kasi gano'n din siya pagka may
nag-aya sa kanya. Okay lang naman na hindi muna siya tatawag kasi nga kahit papaano nagtitiwala naman po ako sa kanya dahil nga kasi pag every time naman na away wala rin naman mangyayari kasi nasa malayo kaming dalawa, 'di ba? So parang pagka sabi niya na o mag-aano kami ni yung ka-work ko ganito ganyan. Especially nung umuwi sa kanila. Ang sabi niya sa akin na yung friend niya na nasa ibang bansa is umuwi dahil piyesta nga sa kanila. So sabi ko, "Okey, uuwi ka." Sabi kong gano'n, kasama niya yung bunso namin. Nung time na yun, DJ Tantangelo is inintindi ko siya, hindi ko siya tinawagan, which is gusto ko i-apply ngayon sa akin na 'pag sinabi ko na, "Oh, day off ko ngayon, tawagan na lang kita kapagka na gusto kitang tawagan." Like, 30 minutes or kaya 1 hour, ganyan. Pero wala pa rin, hindi pa rin niya in-apply na gano'n yung gawin din niya sa'kin. Kasi ako nung time na umuwi siya, inaantay ko lang yung tawag niya sa'kin. Kung kailan niya ako tatawagan kahit na alam ko na nagja-jam sila ng mga friends niya, which is minsan lang naman yun ta's ang sabi ng friend niya baka matagal bago siya umuwi ulit. So yun. Kaya minsan sinasabi ko talaga sa kanya na hindi ka makaintindi. Yung pag-iintindi lang sana. Kaya minsan dun po kami nag-aaway. Tingin mo ikaw, maayos ka sa relasyon ninyo? Yes po. Kasi Paano mo nasabi? wala naman akong ibang iniisip kundi yung magandang kapakanan namin. Kaya nga po ako, Tingin mo alam wala ko kang ginawang mali? nagsasakripisyo din siya. Ano po? Tingin mo wala kang ginawang mali? Siguro minsan pagka may nasasabi akong mali kasi ubos na yung energy ko para umintindi sa kanya. Hindi ka ba niya iniintindi? Minsan hindi. What do you mean minsan hindi? Kasi sa point, ang gusto ko lang naman yung sa punto na ngayon na nangako kami sa isa't isa na kung ano man yung problema, suportahan namin yung isa't isa. Hindi ka ba niya So, sinusuportahan? yun yung nararamdaman ko parang walang moral support man lang. Ano bang gusto mo mangyari Which is, na suporta niya? which is ngayon sana is kasama ko siya, kausap ko siya. Kasi nga may problema nga ako. Alam ko naman na sarili kong problema yun Di ko naman siya bini-blame kung bakit nakabuntis yung anak ko, ganyan. Yung sa punto na ngayon is gusto ko na andyan siya, na hindi niya sana ako inaway. Which is, Inaway mo kasi siya Ha? Inaway mo din kasi yata siya Ikaw na unang nang away Hindi po ako. Kasi nga nung time narinig niya yung same ng name, which is doon na po siya nag-trigger. Which is hindi ko alam kung saan siya humuhugot ng ano sa akin. Kakagalit. Galit. Okay. Yun. So anong tingin mo? Tingin ko po wala siyang suporta sa akin, which is ngayon ko siya kailangan na kailangan. Sana man lang sinantabi niya lang muna sana. Yung parang ano pa, hindi niya na sana dinagdagan yung sama ng loob ko. Kasi akala ko kakampi ko siya sa lahat ng bagay. Di niya ba naisip na hindi kami nag-uusap? Mag-isa ko lang dito. Wala akong masyadong kausap.
na sana ma-realize niya na sana pala hindi ko inaway yung asawa ko kasi nga ngayon niya ako kailangan na kailangan. Hindi ko alam kung mahal niya ba ako o kailangan niya lang ako. Mhm. Alam mo kasi, Hanika, ang isang relasyon kasi talaga hindi naman perpekto. May mga bagay Yes po. talaga na hindi magkakaintindihan, pagtatalo. Pero hindi ibig sabihin ang solusyon doon ay pagsuko. Ang relasyon kasi give and take yan eh. Kapag alam mong mahina yung isa, dapat may isa sa inyo na nagiging malakas. Kapag hindi na marunong umunawa yung isa, dapat yung isa sa inyo umuunawa. DJ Rocky, kasi ako yung laging umuunawa, kaya yung energy ko minsan nauubos na po. Ngayon ko lang naman sana. Masasabi mo na ba na gusto mo nang bitawan nitong tao na to? Hindi. Kasi kasal kami. Gusto kong panindigan yung binalikan ko siya. Kailangan kong intindihin yung panindigan na yung dati naming relasyon na nung time na nagbabalikan kami. Sa akin lang naman kaya ko siya binlock kasi gusto ko ng peace of mind. Pero hindi ibig sabihin nun na iiwanan ko siya. Kasi pumunta ako dito kasama siya pangarap. Uuwi ako na kasama siya sa pangarap. Wag lang siyang magkakamali na which is this time di kami nag-uusap pero hindi ko alam kung nasaan siya kasi sabi ni mama is minsan daw late na siya umuwi this time. May babae na nga. Ewan. So ipaglalaban mo. Hindi ko po alam. Paano kung malaman mo na meron siyang iba? Anong desisyon mo? Give up na lang po. Handa ka naman. Bumitaw. Actually, nire-ready ko na po yung sarili ko. Kasi parang kasi, pero yung instinct, DJ Tantangelo is wala naman. Kasi nung time na okay naman kami, wala naman akong sa kanya. Ganun lang naman siya pagka nag-aaway kami na pag-jump siya sa friend niya. Okay. So, ang tanong mo sa akin, dapat pa ba ikaw manatili? Yes po. Ikaw na mismo sumagot. Hindi ka bibitaw. Ba't ko sasagutin yung mga bagay na alam mo naman na napagdesisyonan mo na? Diba? Yes po. At the end of the day kasi, alam mo yung gagawin mo. Kahit magsisigaw ako dito, magalit ako dito. Hanika, kung hindi ka rin susunod sa akin, wala lang din. Pero, magbibigay pa rin ako sa'yo ng advice
Yes po. Alam mo, Hanika, sa buhay talaga dumadating ang problema. Katulad Mhm. ng sa anak mo na nakabuntis. Pero hindi ibig sabihin na kapag meron tayong problema ay mananatili tayo dun sa problema. Mhm. Ang problema ay iniisipan ng solusyon. Hindi po tinatambayan o iniiyakan ng sobrang tagal. Yes po. Okay? Harapin at suportahan mo na lang yung anak mo at ipaintindi mo sa kanya na sa pagkakamali niya ay hindi pa huli ang lahat. Meron pa siyang oras para makabangon at ayusin ang buhay niya. Sa edad niyang 17, kailangan niya po ng guidance ng isang magulang. Kailangan ka po Mhm. niya. Okay? Yes po. Nandyan na yan, nangyari na yan, kailangan na lang natin ituwid yung mga pagkakamaling nagawa. Mahirap maging tatay. Lalo na yung ganong edad, 17. Kailangan ng proper guidance po ng mga magulang din yun. Mhm. Kailangan ng suporta. Kalawa, dito naman sa asawa mo, isa ang nakikita ko dito kailangan nyo ng maayos na komunikasyon. Huwag natin iuna yung mga galit o mga pangit na salita. Minsan kasi, Ma'am Hanika, sa galit natin o hindi natin pagkakaintindihan, nakakabitaw talaga tayo ng masasakit na salita Yes po. 'Di ba? Kahit Tsaka ikaw ugali po niya yun. Pagkagalit talaga siya, dami niyang Hindi, kahit ikaw sasabihin din na naman masama. May nasasabi ka rin naman, 'di ba, na hindi maganda. Mm-mm. Tama, mali? Yes po. Wag lang kasi natin i-blame dun sa guy. Kaya kayo nag-away kasi pares kayo matapang. Wala nagbigay. Mm-mm. Tama, mali? Yes po. Kasi kung ikaw umintindi ka lang din, tumahimik ka na lang din, tingin mo ba magagalit pa yung asawa mo? Hindi na po. Oh. Tingin mo kung hindi ka na nagsumagot doon sa kanya, hindi mo na rin pinaglaban at hindi ka rin nagsalita ng mga masasakit, tingin mo nag-away kayo ng asawa mo? Hindi naman siguro. Tama, mali? Opo. Tama. Maayos naman siya, di ba? Opo. Ang nagiging dahilan kasi minsan ng paggalit niya, yung mga masasakit mong salita at hindi ka rin minsan bukas doon sa pangunawa niya. Tama ba ako? Mm-mm. Yun yung sinasabi niya sa'yo, di ba? Yes po. Kasi yun yung basa ko na sa'yo Na lagi niya nang sinasabi sa'yo na one-sided ka kasi gusto mo ako lagi yung mali ikaw yung tama Ganun ba yung sinasabi niya na sa'yo? Yes po. Ay, totoo naman. Ma'am Hanika, hindi sa ginagawa kitang masama dito, pero minsan kasi, ma'am, tingin natin tama tayo pero may pagkukulang din naman tayo. Kaya nga po ang relasyon talaga, ma'am, kailangan ng matindi at malawak na pangunawa dyan. Hindi natin pwedeng isisi lang ng isisi sa isang tao. Tapos yung isang tao na yung magagalit lang sa'yo hanggang sa wala na maayos. Minsan kailangan din natin mag-self-reflect po. Kailangan din natin tanungin yung sarili natin na, ako ba? Perpekto ba ako sa relasyon namin? Ako ba? Sabi ako ng sabi na ako lang ang napapagod. Tingin mo ko ba? Hindi kaya napapagod din yung asawa ko? Wala akong narinig sa'yo na linya na nasabi mo na yung asawa ko rin po inunawa ako Kahit minsan, wala Tingin mo ikaw ba hindi ka inunawa ng asawa mo?
Hanika? Yes po. Tingin mo ba hindi kanya inunawa? Nauunawa din po. Sabi mo din, hindi naman nang bababae. Wala ka nararamdaman, hindi niya gagawin yun. Mm. Di ba? Yes po. So, ang pinakapunto lang dito, baka kasi may mga salita ka rin na nabibitawan na nasasaktan na rin siya. Sobra na. Kung tingin mo talagang wala kang ginagawa, wala kang masasakit na salita at puro pang-unawa lang ginawa mo. Ang advice ko sa'yo, iwanan mo na yung asawa mo. Baka salbahay talaga yan. Pero hindi ganun eh. Mamaya, ma'am, pagtas ng call natin, pag-pray ka. Ma'am, Yes. mag-pray ka. Yes Tapos po. tanungin mo din yung sarili mo. Lord, meron ba akong pagkakamali din? Isa-isahin mo kahit isulat mo, ma'am. Eto, ma'am, gawin mo Sulat mo sa papel. Ano ba yung mga, maging totoo ka lang sa sarili mo, ma'am. Kasi hindi ko na rin naman to malalaman eh. Eto, ma'am, tulong ko na sa'yo to. Tulong ko na sa'yo to, ma'am. Yes. Bilang lumapit ka sa akin, at syempre, minsan ang tao naman talaga, hindi natin masasabi lahat-lahat, ma'am eh. Filtered pa rin talaga yung mga sinasabi mo sa akin. Ramdam ko naman, ma'am. Tama, mali? Ang alin po? May mga kwento kasi na filtered talaga na hindi mo naman nailatag na maayos at malinaw. Okay? So, ganito, ma'am. Hindi sa kinakampihan ko yung guy, hindi sa galit ako sa'yo. Gusto ko lang din, ma'am, maliwanagan ka, ma-enlighten ka, ma'am. Kasi ang relasyon kasi, ma'am, lagi natin tatandaan, kailangan nagko-compromise kayo eh. Kailangan ang babae ay nagiging ilaw talaga ng tahanan. At dapat, ang lalaki naman, ay nagiging haligi at matibay na haligi para sa isa't isa. So, paano mo mapapaliwanag bilang isang ilaw ng tahanan yung sarili mo kahit malayo ka? Ganito muna. Kuha ka ng papel, mag-pray ka. Lista mo lahat doon, yung mga minsan ginagawa mong masasakit na salita. Yung mga nabibitawan mo. Minsan tanungin mo din mamaya yung sarili mo na, ako ba? Literal bang nagbigay talaga ako? Totoo bang umunawa ako? O baka gusto ko na ako yung unawain muna bago ko siya unawain? Tanungin mo din yung sarili mo. Tatanungin kita ngayon, yung asawa mo ba, tingin mo hindi ka inunawa? Sa puntong may problema ako yun, doon hindi niya ako naunawaan. Okay. Ayaw ka niya samahan? Yes po. Yun yung sa anak mo. Yeah. Tsaka mas dinagdagan pa niya. Pero naman kasi ma'am, valid till naman po now- yung sinabi niya sa'yo, ma'am. Valid po Alam na, ko naman po yun. na nandyan na yan. Ano po bang masama dun, ma'am? Ba't po kayo nagalit?
Hindi naman po ako nagalit nung time na yun, yung parang ano lang, masakit lang yung para sa akin. Wala siyang parang pagka-moral support man lang sa akin na which is dapat sana hindi niya na ako masyado inaway. Ito ma'am, liliwanawin ko Hindi. lang Hindi po ba suporta na sabihin niya na nandyan na yan? Hayaan na natin. May sinabi ba siya na, wag panindigan yan, ayoko ng ganyan. May ganun ba siyang sinabi, ma'am? Wala naman po. Di ba sinabi niya na nandyan na yan, hayaan na natin? Tingin mo, hindi po ba suporta yun? Tingin mo ma'am, dun ba sa parte na yon, may sinabi ba siya yun na, Han, ayoko ng ganyan. Hindi mo ako maaasahan dyan, hindi ko nasusuportahan yung bata na yan. May ganun po ba siyang sinabi? Ang sabi niya lang sa akin, pinasukan nila yan, labasan nila, ganyan. Tama naman, ma'am. Alam nga naman, bumuntis yung anak mo dun, siya magsustento dun. Wala naman siyang sinabi na pangit, di ba? Totoo yun, bilang isang tatay yun talaga sasabihin, ma'am eh. Pero hindi niya Yes naman, po. hindi niya rin naman tinatanggal yung suporta niya sa'yo dun, ma'am. Pinapaunawa niya lang na ginawa ng anak mo yan eh. Dapat labasan nila yan. Kasi ma'am, ano, kapag pinilit mo kasi yung gusto mo lang marinig na pabor sa'yo, ma'am, wala pong ganun. Hindi love yun. Iba-iba po kasi love language o paano po magsalita din ang taong partner natin. May mga partner tayo na tingin natin nonchalant lang pero grabe rin pala nasasaktan, nalulungkot. Kailangan nga uunawain mo eh. Kailangan mo talagang intindihin din eh. Yes po. Ano bang gusto mong gawin dun sa anak mo? Nakabuntis na nga. I-praise niya? Anak, wag ka mag-alala. Susuportan kita. Wag ka matakot. Siyempre, tinuturuan din ng leksyon. Hindi mo naman pwedeng solusyonan yun. Iga-guide mo lang din. Pinasok niya yun eh. Hindi nga kayo kasama dun yung ginagawa nila yun eh. Diba? Yun lang din, ma'am. Pinapaunawa ko sa'yo, ma'am, yung kung bakit hindi rin kayo nagkaintindihan. Opo. Eto pa, bibigyan pa kita ng isang senaryo. Yung nalaman niya ba nakabuntis yung anak mo? Sinabi niya talaga yung bata na yan, wala talagang kwenta, ganito yan. Talagang ayoko dyan, galit na galit ako dyan. May ganun ba siyang sinabi? Hindi po kasi nung nakaraan din na bago mangyari yun is parang pinagalitan din niya yung dalawang yun kasi nga lagi na silang magkasama. So pinagalitan niya yung dalawang yun na sinabi niya, huwag kayo lagi magkasama kasi pagka nangyari na yung dapat hindi mangyari, wala na tayong magagawa, sabi niya. Alam ko naman na ayaw niyang mangyari dun sa anak ko yun kaya pinapagalitan din niya talaga minsan. Naiintindihan ko naman na ganun. Oh, So, tama naman eh. parang na ano pa nga nung anak ko nun na parang hindi niya naintindihan. Oh. Ang sabi ko, huwag kang magalit kasi wala ako dyan, pinagbilin kita sa kanya kasi nga siya ang nandyan. Alam mo ate, kanina pa, mo tama lahat ng sinasabi ko. Kanina pa tama! Kanina pa! Ano una kong sinabi sa'yo? Mamimisinterpret nung bata kung ano yung sasabihan nung lalaki dahil hindi niya naman tatay yon. Tama, mali? Tama po. Tumutugtog na Kaya tuloy yung mga tugtog dito eh. Feeling na... Kaya ang ginawa, eto
Eto ate, makinig ka. Makinig ka maigi. Nagagalit na ako. Ayoko magalit ngayon, ma'am, kasi magsisimba ako eh. Wednesday eh. Ito, makinig ka mabuti, ma'am. Okay ka na? Inhale. Exhale. Ayan. Ma'am, gusto ko lang paunawa sa'yo, ma'am. Ito, ma'am, unahin ko, ma'am. Yun po yung tinutukoy ko kanina pa, ma'am. Yes. Di ba? Na ang hirap kasi bilang isang napagkatiwalaan ng iyong partner na i-guide yung bata na hindi mo naman anak. Siyempre, masasaktan ka eh bilang tumatayong tatay kapag sinagot ka niyan o hindi ka naintindihan yan. Masakit yun. At yun na po yung nangyayari, ma'am. Hindi naman po sumasagot yung Hindi anak nga ko na sumasagot, hindi kita pero ma'am, hindi nga naiintindihan ng bata yung pagpapadisiplina sa kanya, ma'am. Kinakampihan mo pa eh. Konsentidor ka eh. Ouch. Ano ba gusto mo marinig? Ano pa? Mali ba yung pagdidisiplina ng tatay na sinabi niya? Mali. Tama. Tama po. Gusto mo palang mahalin ka ng asawa mo. Gusto palang mahalin ng asawa mo yung bata. Kinukonsinti mo naman yung anak mong mali. Diba? Sa akin yun lang. Ma'am, umunawa ka. Hindi dapat ikaw lang lagi inuunawa. Tama yung ginagawa nung guy. Kanina ko pa alam eh. Pinapakinggan lang talaga kita. Hindi nauunawaan nung anak mo itong pangdidisiplina nung guy. Sinabi sa'yo, di ba? Opo. Tingin mo, ako bilang tatay, maglalakas loob pa akong sabihin yun, hindi nga ako sinusunod, nagsusumbong pa sa'yo? Sige nga. Tama, mali. Tama, mali. Tama po. Kalawa, gusto mong mangelam siya. Ito yung pinaka-problema kaya kayo nag-away eh. Bukod dun sa kumpara ng pangalan eh. Alam mo, ang lalaki kasi ma'am, kaya gets ko na eh. Na-trigger na yan ma'am, naipon na yung sama ng loob niya, yung bigat ng dibdib niya. Nung nagalit sa yan, ang daming sinabi no, kung ano-ano no. Ang dami nang inopen up no. Tama ba ako? Opo, kaya po ako Kaya ka nasaktan kasi naipon na siya, ma'am. Inipon niya yun. Kami mga lalaki, nag-iipon lang kami ng sakit na hindi nyo kami naiintindihan. Kasi gusto nyo lagi kayo naiintindihan. Eh, pumutok. Kasi hindi mo naiintindihan din yung side niya eh. Tingin mo, naging masama ba tong lalaki na to na binabantayan yung anak mo? Tinutuwid. Tignan mo, walang masama doon sa sinabi niya na magtigil-tigil kayo magdidikit sa isa't isa. Dahil kapag nagkamali kayo, wala na. Oh, may mali doon, pandidisiplina. Ngayon, minasama ng anak mo. Nagsumbong pa sa'yo. Tingin mo, maglalakas ng loob yung guy? Hindi na. Okay, doon naman sa parte na gusto mong nandyan siya sa tabi mo. Tingin mo, sasabihin niya, sige kakausapin ko yung bata, didisiplinahin ko. Ako bahala. Tingin mo maglalakas ba ng loob yun? Hindi, pero binalansi niya pa rin ma'am yung sitwasyon. Ang sabi niya sa'yo na nangyari na yan, nandyan na yan. Kung ano yung nangyari, ginawa ng bata, solusyonan niya yan. Pero hindi ibig sabihin na may sinabi ba siya na hindi ko na gagabayan yan. Wala naman, di ba ma'am? Wala. Oh. Totoo naman yung mga sinasabi niya eh. Tama ma'am. Given. Approve ako dun sa mga sinasabi niya. Minsan kasi ma'am, ayoko maging one-sided ma'am eh. At gusto ko lang din ma'am ipaunawa sa iyo ma'am na sinusuportahan ka niya. Baka hindi mo lang kasi talaga siya naiintindihan. Yes po. Baka kasi yung sarili mo lang din yung gusto mong pakinggan niya. Alam mo ma'am, kami mga lalaki ma'am, naiipon lang din yung mga hinanakit namin. At kapag pumutok na kami, doon na yan.
Huwag mo siyang turuan, ma'am, na makagawa ng mali. What do you mean? Makagawa ng mali, mga babae, ganon. Hindi naman ma'am babae, pero yung mga bagay na pwede ka rin masaktan. Katulad nito na nangyayari sa'yo ngayon, ma'am. Huwag mo siyang turuan, ma'am. Kasi, hindi rin maganda eh. Minsan, ma'am, unawain mo din siya. Kausapin mo din siya. Alam mo, minsan, mahalaga din sa amin, ma'am, yun na, mahal. Ano ba tawagan niyo, ma'am? Asawa ko po. Minsan ba, ma'am, natanong mo siya, asawa ko, kamusta ka na? May problema ka ba? Gusto mong sabihin sa akin ngayon? Pagod ka na ba? Salamat, asawa ko, dahil nandyan ka. Minsan ba na ganun mo siya? Yes po, ako yung ganyan palagi. Siya walang ganyan. Ano sabi niya? Okay lang yung araw ko, ganyan. Tapos nagkikwento na siya about sa trabaho, ganyan. Kamusta naman? Pero Okay naman. sa akin wala. Hindi ka niya kinamusta? Opo, parang ako lang lagi. Hindi ka niya Kasi kinamusta ako- na nandiyan ka sa ibang bansa? Paano siya mag-uumpisa ng chat sa'yo? Good morning, kamusta ka na? Walang ganun? Wala po. Paano Good kayo morning lang. Good morning, I love oh. you, asawa ko, ganyan lang. Tapos, kapag nag-uusap kayo, hindi ka niya kinamusta? Wala, kain ka na, ganyan lang. Kapag mag-video call kayo, hindi ka kinamusta? Wala, ako lang lagi. Kahit kailan? Hmm. Hindi mo sa tinanong, ba't hindi mo ako kinakamusta? Siyempre, magtatanong ka. Hindi kasi kami masyadong nagdi-deep talk minsan. Pagka nandyan lang, wala lang. Hindi mo siya tinanong. Hindi ako naniniwala, ma'am. Hindi ko siya tinanong saan po. Hindi mo siya tinanong? Saan ko po siya tatanungin? Ba't hindi mo ako kinakamusta, darling? Asawa ko. Wala kasi kaming ganyan na usapan. Hindi, di ba sabi mo, kinakamusta mo siya? Sa routine lang ng araw-araw namin is lang, kumain ka na ba? Ganyan. Ganyan lang. Wala siyang sweetness na yung parang, kumusta yung araw mo? Okay ka lang ba? Pero pag ako kasi, sasabihin ko na, kumusta yung kumusta yung trabaho mo ngayon? Hindi ganun, Pagod ka ma'am. ba? Iba yung tanong na kamusta po yung trabaho ninyo sa tanong na kamusta ka na tayo. May problema ka ba? May gusto ka bang sabihin sa... Iba po kasi yun, ma'am. Na-open Wala nyo po ba yun? Nagsabi rin kayo sa kanya? Wala. Hindi kami nagtatanungan ng ganyan. Tsaka ma'am, hindi rin po ako nagugulat din ako, ma'am, na nasa malayo ka eh. Kalokohan naman po yun na hindi ka kamustahin ng asawa mo man lang. Kamusta ka na dyan? Anong pinagkakaabalahan mo? Automatic yan, ma'am. Nasa chat yan eh. May anak kayo? Yes, sa chat, parang, kumusta ka, kumain ka na ba? Ganun. O, lagi kaming call kasi. Minsan lang sa chat, pagka busy talaga siya. Meron naman pala eh. Alam mo, ma'am, sa ilang ako umaba na ganito, na-stress ako sa iyo sobra, ma'am. Magsisimba pa naman ako. Labo mo kausap. Alam mo, ma'am, ayoko magalit, ma'am, pero tinuturuan mo ako eh. Alam mo, ma'am, ito lang, re-real talking kita, ma'am. Huwag kang maging one-sided. Alam ko, ma'am, ang mga babae ay emotional. Emotional kayo, ma'am. At kailangan ninyo ng isang lalaking mapang-unawa. Pero hindi ibig sabihin, ma'am, hindi na dapat kayo umunawa din. 'Di ba? Ma'am, yes po. Minsan, ma'am, kailangan din natin unawain yung nararamdaman ng asawa natin.
Minsan, kailangan natin kamustahin. And lagi mo ito tatandaan, communication is the key. Opo. Hindi pwedeng hindi kayo mag-usap ng malalim. Dapat pakinggan ninyo ang both sides. Anong problema mo? Ano bang nangyayari na sa relasyon natin? Dapat, kayo yun eh. Nag-update kayo niyan. Lalo na, long distance relationship kayo eh. Kailangan updated kayo. Alam nyo yung isa't isa. Tsaka, tigil nyo na yung ganyan eh na, ba't hindi ako kinakamusta? Maging vocal ka na. Kung hindi siya ganun, maging vocal ka na. Sabihin mo rin minsan sa kanya. Ayaw mo naman siya iwalayan eh. Sabihin mo na sa kanya na, ba't di mo kinakamusta? Gusto ko kinakamusta mo ako para nakakapag-usap tayo Minsan kailangan din yun, ma'am eh. Kailangan din yun, ma'am. Parang kasi siya eh. Minsan, napakaseryoso kasi niya minsan. Hindi, yun talaga siya eh. Kung seryoso siya, ma'am, ano ba naman masama na? Asawa ko, gusto ko maayos yung relasyon natin eh. Mag-usap tayo. Ano bang problema? Ano ba kailangan natin ayusin? Pasensya ka na asawa ko na ganito kasi ugali ko. Baka may kailangan din ako baguhin. Ano bang tingin mo na kailangan kong baguhin? Asawa ko, ikaw naman, ganito nakikita ko sa'yo. Minsan, ma'am, mahalaga yun eh. Mag-asawa na kayo eh. Hindi naman kayo bagets, ma'am, na gusto nyong maghiwalay, hiwalay. Hindi naman kayo bagets, ma'am, na hindi... Pag nagtampo, tampo talaga, punta dun sa gilid. Hindi ganun, ma'am. Hindi na pwede yun. Asawa na kayo. 9 na taon na gulang na po yung anak ninyo. Dapat po nag-uusap na kayo na maayos niyan. 2 na anak mo, 17 na yung anak mo eh. Nakabuntis na eh. Diba? Opo. Kailangan din, ma'am. Nagigets kita, ma'am, dun sa punto mo. Nagigets kita doon na kailangan mo ng kalinga, maramdaman mo man lang na vocal din yung asawa mo, ma'am. Naiintindihan kita doon. Kailangan na gusto mo man lang din na maintindihan na asawa ko, nandito ako. Problema natin dalawa to. Problema mo, problema ko din yan. Ganon ang gusto mo, di ba, ma'am? Exactly. Pero ma'am, hindi po kasi siya ganun, ma'am eh. Ko. Hindi po kasi siya ganun, ma'am eh. Hindi siya ganun, ma'am. Pero hindi ibig sabihin hindi ka na niya mahal. Gets? Alam ko na mahal niya. Ma'am, lagi mo to tatandaan, ma'am. Eto, ma'am, gusto mo, ma'am, mas malakas ka ng loob. Kahit ginalit mo ako. Sorry na. Diba? Ito lang, ma'am. Alam mo, ma'am, oo. Kailangan talaga natin na minsan marinig natin yung gustong iparamdam sa atin ng asawa natin o marinig natin yung pagmamahal ng asawa natin. Katulad na lang nung hinahanap mo na. Nandito ako para sa'yo. Yung mga ganyang salita. Pero ma'am, lagi mo tatandaan tong salita na to na actions speaks louder than words. Minsan ma'am, may mga tao talaga na hindi masalita pero pinaparamdam na lang nila. Na nami-misinterpret natin yun. Kasi nga nakafocus tayo doon sa bagay na gusto mong sabihin mo muna. Minsan iniisip ko na lang kaya siya nakapagsalita ng masama kasi namimiss niya na ako. Ganyan. Yun na yung iniisip ko sa sarili ko. Kasi ma'am, hindi rin naman siguro mabibitawan ng asawa mo yun, ma'am, yung mga masasakit na salita na pinost niya, ma'am. Kung hindi na rin siya napuno, na sobra na rin yung mga sinabi mo sa kanya. Diba? Parehas lang, ma'am eh. May mga mali kayo. Mali yung ginawa niyang yun, pero may mali ka rin kasing nagawa sa kanya, ma'am. Siguro kaya niya nagawa yun. Ganun ba? Yung napakakitid naman ng pag-iisip niya, ma'am. Diba? Kung
ipopost ka na lang niya ng wala siyang pinaguhugutan na sobrang lalim, ma'am. Siyempre meron yun. Tama ako, ma'am, mali. Naiintindihan ko yung side mo din, ma'am, pero hindi natin yung side niya. Unang-una, ma'am, gisadong-gisado dito yung lalaki, ma'am, pag hindi ko rin tinignan yung side niya. At ayoko mangyari dito yung sa show natin, ma'am. 'Di ba? Na itong top secret na to, ma'am. Gusto ko malinaw at detalyado ang lahat eh. And napakahirap talaga kasi, ma'am, ng long distance relationship, ma'am. Pero hindi ibig sabihin ay pwedeng maging hadlang yan para sa tunay at tapat na pagmamahal ninyo sa isa't isa. Tingin ko, ma'am, kailangan lang talaga na maayos na komunikasyon, unawa sa isa't isa, at kailangan mo lang din magbigay minsan. Magbigay ng malawak din na pangunawa at pasensya din sa kanya, ma'am. At minsan, wag natin puro sarili lang din ang iniisip natin, ma'am. Natingin natin tama tayo, lalo na kung may asawa na tayo, ma'am. Yes po. Kailangan mas doble na yung pangunawa, yung pasensya, triple na, ma'am. At maging vocal sa isa't isa. Pag-uusapan yan, ma'am. Walang magulong pamilya, basta napag-uusapan at naaayos agad yan, ma'am. Kailangan talaga proper communication, ma'am. Hanggat wala pang babae, hanggat wala pang mga bagay na pwedeng makasira, ayusin na kagad, ma'am. Huwag na natin palalimin. Yes po. Okay? Kung tanong mo sa akin anong dapat gawin, kausapin mo din yung asawa mo. Okay po. Asawa mo yan. Minsan maging vocal ka din sa kanya na, sorry kung ganito ako, na tingin mo, kapal ng mukha ako, grabe ako magsalita. Diba? Kasi, ma'am, at the end of the day, walang walang magtutulungan kundi kayo lang din eh. 'Di ba? At sabihin mo naman sa kanya na next time mali po na ipino-post din. 'Di ba? Na ginagawa 'yon. I hope na magkaroon kayo ng kaunawaan, 'di ba? Parehas kayong magkaunawaan. Ako, ma'am, galit ako sa mga tao na nanakit ng babae pero hindi ka naman niya sinaktan physical. Pero emotional nararamdaman mo dahil nga hindi siya vocal. Pero may mga bagay talaga kasi na tao na hindi talaga vocal, ma'am, pero pinaparamdam naman nila talaga sa atin na mahal nila tayo. Pero nga, dahil nga ikaw yung taong gusto mo ma-vocal, nawawala yung pakiramdam mo na nagki-care pa pala siya sa'yo. Dahil nga, mas nakafocus ka doon sa gusto mong marinig. Lagi mo tatandaan, maraming tao, ma'am, na magaling magsalita pero hindi naman kayang gawin. Pero tingin mo ba, itong asawa mo, hindi man nagsasalita, pero marami na rin bang pinatunayan sa'yo to? Yes po. Oh, di ba? Ma'am, unawa lang talaga, ma'am. Kasi po, iniwan niya yung kinakasama niya para sa akin din. Di ba? Kaya nga sabi ko, parang pagbibitaw din lang din ako, parang sinayang ko lang din yung sakripisyo ng dalawa para i-build yung gusto namin mabuo. Parang ganun. Kaya ayoko po siyang bitawan. Tsaka ayokong isipin niya na porket nandito na ako, iiwanan ko siya sa ere, ganyan. Ayoko. Gusto ko po siyang kasama sa lahat ng bagay kung anong meron ako. Gusto ko lang sana na magbago siya sa mga minsan masasakit na salita. Sana mabago pa niya. Ma'am, sabihin mo yan sa kanya once na mag-usap kayo. Eto, ma'am. I-chat mo ako dito sa Viber, ma'am, once na makapag-usap kayo, ma'am. Naway mag-usap talaga kayo ng masinsinan. Sabihin mo sa kanya, humingi ka muna ng sorry kung ikaw muna, sige na, paramdam mo na kahit
Mabigat man. Na ang babae dapat unang manghingi ng sorry. Ikaw na. Hindi ka ng sorry. Sorry kung ano. Ngayon, pakiramdaman mo. Nakipag-usap ka na maayos, nakikipag-ayos ka. Tingnan mo Yes anong po. reaction niya. Doon mo i-weigh. Doon ko nasasabihin yung lahat ng ayoko. Oo. Na sabihin mo, ito kasi yung mga ayaw ko eh. Ma'am, minsan kasi doon din sa mga choice of words din natin, nagkakaroon ng hindi pagkakaintindihan. So sabihin mo, gusto ko maayos tayo. Baka may mali rin ako kasi sa sarili ko na hindi ko nakikita. Sabihan mo ko. Kasi ako, ito kasi yung mga ayaw ko. Na baka hindi tayo nagkakaunawaan. Ito kasi yung mga ayaw ko eh. Tulungan mo din ako na maayos natin to dahil tutulungan din kita na ayusin natin. Pero ma'am, kasi lagi mo tatandaan na magkaiba kasi kayo ng kinalakihan, magkaiba po kayo ng pinanggalingan, kaya hindi talaga magtutugma yung mga values ninyo, paniniwala ninyo, at kailangan yung intindihin at tanggapin po kasi mga flaws talaga ninyo. Okay? So kung may mga ayaw ka talaga, 'di ba? Na alam mo naman na napag-uusapan at napagpapasensyahan mo naman yung mga bagay na yun, unawain mo na lang. Pagsantabi mo na yun, ikisan mo na yung mga bagay na yun. Okay? Okay. Yun lang, ma'am. Maging totoo lang po tayo. Yun din, ma'am. Maging totoo tayo at kaya ako, ma'am, sabi ko talaga sa sarili ko, oras na kasal, Yes po. kailangan talaga yung handang-handa na ako. Panindigan. Oo, ma'am. Yun na yun, ma'am. Kasi tatanggapin mo na yun kahit napakapangit na ng ugali nito, yayakapin mo pa rin yan, ma'am. Tama po. Ganyan po yung iniisip ko. Ganyan yan, ma'am. So, paano mo yayakapin? Hindi naman pwedeng yakap ka lang ng yakap, unawa ka lang ng unawa, mapapagod ka dun, ma'am. Diba? Yan po. Kaya nga minsan na talagang yung Kaya po energy. dapat na pagod pagod. pag-uusapan. Inuupuan. Diba? Yes Sa po. maayos na usapan, lahat po maayos, ma'am. So, tawagan mo ako, ma'am, or kaya kontakin mo ako dito sa Viber line namin. Once na Yes po. nakapag-usap na kayo, ha? Opo. Ako gusto ko makarinig ng update at maayos nyo yan. Ngayon, ma'am, yung kailangan ng anak ninyo is guide yung asawa mo, proper communication at mag-usap kayo, okay? Okay po. Maraming salamat po. Ma'am, last message sa mga taong mahal mo, ma'am. Bibigyan kita ng pagkakataon. Go po. Unang-una sa lahat, mga taong nasaktan namin, saktan ko, sana mapatawad niyo na po ako. Para sa mahal ko, sana makita niyo at ma-appreciate niyo kung gaano ako nagsasakripisyo para sa inyo. Tsaka sa asawa ko, alam mo kung gaano kita minahal. Pinaparamdam ko yun lagi sa'yo, kung gaano ako kakaintindi sa'yo. Sana tulungan mo ako sa laban na to. Sana maantay mo ako. At thank you sa mga sakripisyo mo dahil ikaw yung tumutugon na sa bahay. Sa pagmamahal sa bunso natin. Alam ko mahal na mahal mo yung bunso natin. Lagi kang mag-iingat. Kahit di kita kausap, namimiss kita. Yun lang po.
Ma'am Hanika. Yes Isang po, DJ. mahigpit na yakap po. Thank you po. Naway nakatulong ako sa inyo, ma'am. May gusto ka pa po bang sabihin? Wala na po. Yun lang Thank po, you. mama. Naway sundin mo, ma'am, yung mga sinabi ko po sa inyo. Mm-mm. Ingat, ma'am. Ingat po kayo. God bless, ma'am. Regards po kay DJ Rocky. Yes, ma'am. Ingat Mama, po kayo lagi. tumawag ka dito kapag okay na. Yes po. Bye-bye, ma'am. Thank you po. Baka Maraming naman salamat. baka kalimutan mo yung mga sinabi ko sa'yo. Hindi po. Tsaka, hindi ko po makakalimutan. Pinagalitan mo ako. Yan. Joke. Okay yan, ma'am. At least yung paggalit ko Okay. sa'yo tama. Hindi naman mali. Mm-mm. Bye-bye, Yes ma'am. po. God bless. Good night po. God bless. Mga kabisyo, napakinggan natin ang kwento po ng top secret caller natin. Mga kabisyo, mahirap talaga kapag nasa malayo ang taong minamahal mo. Pero mas mahirap kung hindi kayo magkakaroon na maayos na komunikasyon. Ang lahat ng problema, ang isang relasyon kung paano nagiging matibay, ay meron po silang maayos na komunikasyon. Hindi pwedeng parang manghuhula ang parehas na magkasama sa isang relasyon. Hindi natin pwedeng kapaan lang ng mga nararamdaman. Kailangan po minsan nagiging vocal din tayo sa mga bagay-bagay para mas nagkakaintindihan. Kaya muli mga kabisyo, ko po si DJ Titangelo ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. Sa oras natin ngayon at 12:43 a.m., ang handog ko pong awitin sa inyo is a beautiful song by America All My Life. Metro's #1 Love Radio. Basic!